Manainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Kayo ba'y madaling mapagod? Laging nanghihina ang inyong katawan? Lagi kayong nakakaramdam ng pananakit ng ulo o kaya'y sakitin? Patuloy bang bumabagsak ang iyong katawan? At siyempre gusto ninyong magkaroon ng kalunasan? Ito na po ang programang para sa inyo, ang CMD Kalusugan at Kabuhayan. Hatid sa inyo ng MW Marketing, CMD Trace Mineral Drops at ng Health Code International Corporation. Yes, hello po uli sa ating mga followers. Sa ating programa HCI Power Trio, CMD Kalusugan at Kabuhayan. Ako po uli ang inyong lingkod, si Ma'am Melinda Wee, nangungumusta sa inyong lahat. Mga listeners po natin ngayon, kumusta po kayong lahat? Sana po kayo ay nasa mabuting mga kalagayan and hopefully kayo po ay nasa mabuting kalusugan. Dahil kung hindi na po, andito na naman po tayo sa ating mission to help restore the health of people. Kami po ay seryoso sa aming mission to help restore the health of people. Kaya calling all people na may mga problema sa kalusugan, kung kayo po ay umiinom ng mga gamot pero andyan pa rin ang inyong mga sakit o kaya kayo mga due for operation, ano man po ang uoperahin sa inyong katawan, subukan nyo muna ang bisa ng ating Power Trio. Pag sinabing Power Trio, it's the perfect combination of CMD, CBF at ang ating Cell Biojuice. Tried and tested. Marami na po nakagraduate sa maintenance at mga due for operation na save natin sa operasyon. Oo, kaya kung may tanong when it comes to health, pwede kayo mag-text sa akin. Open po ang aking text hotline. Text lang po edad karamdaman at kung mga taga-saan kayo. Edad karamdaman at kung mga taga-saan kayo. Ang aking text hotline is 0939-9040717. 0939-9040717. Of course, doon sa mga nasa Facebook, pwede kayo magtanong sa CMD Bicol. Yun ang official Facebook natin na kung saan si Nurse Erlaman ang tagasagot po dyan. Hello kay Ma'am Cathy Cruz, ang ating General Manager sa Health Code International. Okay? So, yan po sa mga listeners natin, ano man po ang inyong mga health problems, mula ulo hanggang paa, internal at external, ay pwede matulungan ng ating Power Trio. Kaya, lucky are the people na nakinig, inalam, sinubukan, napatunayan ang bisa ng ating mga produkto. And good news, dyan sa area ng Camarines Norte. Oo, free health consultation po kayo dyan sa CMD Center in Daet, sa Diego Liñan Street, Barangay 7 in Daet. Basta timingan nyo lang. Nandiyan na siya, mga 9 o'clock hanggang 11, ganyan. And then in the afternoon, mga 1:30 to 3:30, ganyan po, okay? And syempre, good news sa mga, taga Labo, yung mga malalapit po dyan, magkakaroon kayo ng free health consultation ngayong November 8. November 8, Friday po yan. 9 a.m. to 12 noon. Yan sa CMD Center in Labo, beside Lisaso Hospital. Beside Lisaso Hospital. First come, first serve. And of course, for people na may mga latest laboratory results, pakidala nyo po. And syempre, anuhin nyo rin po yung mga natin, yung ating mga may mga health problems, even yung mga dati na pong nag-avail ng consultation, pwede kayo mag-follow up para ma-monitor ang development sa inyong mga kalusugan. Okay? So again, ang aking text hotline is 0939-9040717. And syempre, magkakaroon din ng free health consultation gagawin sa CMD Center in Legazpi, now the NAB Wellness Center. Kailan yun? November
16. Next week, Saturday po yan, 9 a.m. to 4 p.m. Yan po ang schedule natin ng free health consultation na gagawin dito sa Legazpi. Okay? So yan, sa mga listeners natin, try our products. At ulit-ulit binabanggit ng iyong lingkod, marami na po nakagraduate sa maintenance at mga due for operation na save natin sa operasyon. Ano yung mga due for operation na yan na natulungan, katulad ng may mga polyps sa ilong. O di ba, yung iba nga, mga babaho na yung ilong pero natulungan sila ng ating product. Yung may mga polyps, hindi na nag-undergo operation. Ganon din yung may mga thyroid problem, babae man o lalaki. Alam nyo ba na pwede kayong matulungan? Ang dami na natin minanis na ganyan. Mga bukol sa suso, bukol sa matres, o di ba? Pag kayo nagpuntang hospital, operasyon po iyan. Kidney stone and gallstone, hindi kailangan ng operasyon sa atin. At ganon din sa mga kalalakihan. Prostate problem, ang dami may ganyan na cases. Oo, yung iba nga, mga naka-catheter na. Pero yan, natulungan ng ating product. At good news, hindi na sila nag-undergo operation. Oo, at ang kagandahan, taking our product, kung ikaw ay isang may prostate problem, hindi lang yung prostate problem mo ang matutulungan. May iba ka pang health problems kasamang matutulungan. Kailangan lang talagang subukan, diskubrihin nyo po, aralin nyo ang aming product dahil marami na talaga ang natulungan at maraming salamat sa mga taong patuloy na binabalik-balikan yung ating product. O grabe sila, patuloy. Opo. Kung hindi ba naman yan na-prove nila na maganda, babalik-balikan ba yung ating product? Hindi po. Ganun po kaganda yung ating product. And of course, for all of you, ako po, napapakinggan nyo ako, humaharap ako sa napakaraming tao. I'm a living testimony restored by HCI Power 3. Yan talagang iniinom ko. The perfect combination, CMD, CBF, at ang ating Cell Bio Juice. And of course, sa mga taong matindi na ang problema sa pagdumi. Lalo yung marami na nainom na gamot. Alam nyo na kargado kayo ng toxins, mag-detox po kayo. CR Juice, available yan sa atin. At ganoon din po yung mga mahilig sa kape na katulad ko. Kung ang kape na iniinom nyo ay acidic, yan, gamitin nyo na. You try our HCI coffee. Napakasarap at alkaline coffee siya. So, hindi siya pwede magdagdag ng acidity sa inyong mga katawan. Hello kay Ma'am Sean Liena Restas and Ma'am Genevieve Abordo. Okay? So, ayan po muna. Pero ito, nakaredy ako na isang kwento ng kagalingan. Paano sila natulungan ng ating product. At ulitin ko ha, mga taga Labo, Camarines Norte o yung mga malalapit po dyan. Free health consultation kayo sa CMD Santo in Labo, beside Lisaso Hospital ngayong Friday, November 8, 9 a.m. to 12 noon. First come, first serve po tayo. Okay? So, ito isang kwento ng kagalingan. Doon na ulit-ulit na natin itong na-play. Pero gusto kong mas marami ang matuto, mas marami ang ma-inspire at mag-isip kayo na kung kayo ay umiinom ng mga gamot pero andyan pa rin ang iyong mga sakit, nako, subukan nyo yung ating produkto. Hello kay Sir Nems Flora sa Technical Department ng DCGB and kay Ma'am Edith dyan sa Labo. Musta na dit? Oo. Pero ito pakinggan natin ha, para doon sa mga tao na hanggang ngayon nagdadalawang isip pa rin kung gagamit ba talaga ng ating produkto. Pakinggan natin. Okay, ito ngayon sa tabi ko. Isa ring matinding leader ng Health Code International. Siya po ay isang professor sa isang kilalang school dito sa Manila. Kasama namin siya dito sa Indonesia. Pero yan, magpakilala na lang siya para marinig nyo ang kanyang magandang boses. Siya po ay si Dr. Eileen Camba. Siya po ang HCI Stockist sa Cubao City. Good morning, ma'am. Mag-share ka naman sa mga taga Bicol. Ano ba, ba't napadpad ka dito sa Health Code International? Ano ba yung magandang experience nyo sa paggamit ng ating produkto? At syempre, ano na experience nyo sa HCI business na to?
Magandang umaga po sa lahat ng ating mga kapatid at kababayan dyan sa Bicol. Alam niyo po, napaka-saya po namin mag-asawa dahil minsan sa buhay namin na-meet namin ang FCI CMD nung year 2010. Actually po, nung time na na-meet namin ang CMD, hopeless, parang nasa end ng road kami kasi dahil dun sa daddy namin na isang division chief ng National Statistics Office. Healthy yung lifestyle niya, pero one day, biglang pumutok yung ugat niya sa ulo. So, 1 year po kaming palipat-lipat ng hospital. Ang daming expenses. Lahat kami nag-suffer financially, physically, emotionally, buong family. Kasi gusto namin i-survive yung case ng daddy namin. Pero, sobrang limited yung mga resources. So, totally nag-suffer yung buong family. Pero, may isang angel na pinadala ang Panginoon para ma-meet po namin ang HCI CMD. Sabi niya sa amin, ang HCI CMD daw ay napaka-effective sa lahat ng ating mga karamdaman. Kahit anuman ito, ay kaya itong pagalingin or kaya itong tulungan na tayo ay gumaling. So, nung una po, sabi ko, it's impossible na napakalaki na ng expenses namin, hindi nga napagaling ng doctor, ng mga hospitals. Millions na po ang nagastos. Pero ito daw ay makakagaling sa ating mga karamdaman. Pero dahil po ay sobrang depleted na ang aming finances at hopeless na po kami, trinay po namin ang HCI CMD. Pero at the back of our mind, basta may nagawa lang kami or may ginawa kaming effort para sa daddy namin. Hindi namin akalain after 5 days na pinapainom po namin ang dad namin ng CMD, 20 drops, 3 to 4 times a day. Tapos pinahid po sa buong katawan niya, mula ulo hanggang paa. Nagulat yung doctor, nagbumalik yung doctor kasi sabi niya, anong ginawa niyo? Normal ang BP, normal ang sugar level. Tapos yung infection of the blood niya, na dati, ang sabi ng doctor, nasa ICU dapat, at ang treatment ay 12,000 a day antibiotics for 2 weeks. Hindi na namin dinala sa ICU dahil wala na pong pera. CMD lang, in 5 days, na-cure po siya. Sobrang amazed kami sa product natin na HCI CMD. Pero, meron pa ring doubt. Pero, sa kabila nun, ako din po personally as professor at nagtuturo ng maraming taon na sa university, may mga stress. So siguro yun, doon ko nakuha yung aking cyst sa breast. Medyo malaki na siya. In fact, natakot na po ako at nagpa-insured na po ako kasi sabi ko, at least kung may pera yung family ko, na-insured ako, so hindi sila magsasuffer financially pag naranasan namin yung nasa hospital. So, nagpa-insured po ako. Pero sabi ng husband ko, try mo yung CMD, kung bakit yung kay dad, 50-50 yung condition niya, natulungan siya in just 5 days. So, ang na-feel ko po sa breast ko, sobrang painful. Ang sakit-sakit po hanggang likod, na parang every single day umiiyak ako, parang gusto ko nang maghabilin sa mga anak ko. Dahil maliliit pa po ang mga anak ko nung time na yon, 1 year old, 2 years old. Pero kaya sobrang depressed ako kasi sabi ko ang liit-liit pa nila, iiwanan ko na dahil sa pain na nararamdaman ko, parang hindi ko na po kaya. Tapos sabi ng husband ko, itry mo yung CMD. So, trinay ko po ang CMD, 20 drops, 3 times a day. Tapos, pinapahid ko rin po sa aking dibdib. After 1 week po, nagulat ako, nawala yung pain. Totally nawala yung pain, parang magic. Tapos, after 1 month, bumalik kami sa doctor, nawala po yung cyst. So, sobrang na-amaze ako. Sabi ko, my God, napakaganda ng product na to. Mura pa. Pero, natutulungan tayo, lalo na yung mga katulad namin, na na sa government service, na konti po ang sweldo. Paano isusustain kung may mga sakit pang nararamdaman? So, ang dami pang expenses sa family, di ba? Kawawa po. So, buti na lang po nakilala namin ng CMD. Pero po, ako pa rin, sa family ko lang po ina-apply ang CMD. Sa isip ko dati, at least secured yung family ko. So, yung mga expenses na dati na pupunta sa mga sakit, sa high blood, maintenance ng nanay tatay ko, ng mga anak ko, may mga allergies, may asthma, hindi na po kami bumibili ng gamot ngayon. In fact, yung money na napupunta dun sa mga gamot,
napupunta na po sa mas magandang bagay. So, na-enjoy na po ng family namin. Imagine mo na lang po, yung dati sa mga gamot, ngayon, na-enjoy na namin kumain sa labas, manood ng sine. O di kayo bumili ng mga gamit na mas mahalaga. So, napakalaking tulong po sa amin ng CMD. Hanggang sa one day po sa PUP, may isang faculty na matagal na po siyang nagsasuffer ng chronic arthritis. Co-faculty ko po siya sa Department of Economics sa Polytechnic University of the Philippines. Nung una po, ang philosophy ko, ayokong i-share sa iba yung CMD kasi natatakot po akong i-reject. Or natatakot po akong sabihan nila, ano ba to? Si Dr. Kamba nagbebenta ng CMD, ng HCI CMD. So ayoko pong makaramdam or makaranas ng frustration or di kaya ma-discourage ako or mapahiya ako. Pero po, nagkaroon ng burden yung heart ko na start ko kayang i-share ang CMD. Malay nyo, makatouch ako ng buhay. So, yung co-faculty ko pong yun, 5 years na po siya na nagsasuffer ng sakit niya at ang naging effect po sa kanya, kailangan niya mag-inject ng steroids for 5 years. Hindi ko po alam kung magkano yung cost ng steroids kasi yung kanya pong driver nagsabi sa akin, Ma'am, alam niyo po ba kung magkano yung cost per injection once a month? 40,000 pesos po per injection once a month for 5 long years ang ginagawa po ng isang co-faculty ko. So, ang naging effect po sa kanya, bloated po yung buong katawan niya, yung mukha niya, manas-manas po. So, every single day, hindi po siya nakakapasok ng maayos sa school kasi po, kailangan niyang lagi magpahinga kasi yung naging effect sa kanyang katawan. So, lagi siyang absent. Matanda na po siya tingnan, nag-mature po siya talaga. So, sabi ko, nagkaroon ako ng burden. Malay nyo, sabi ko, malay ko, makatouch din siya, makatouch ako ng buhay sa kanya. So, hindi lang kami ang makinabang sa product, maaring matouch ko rin yung buhay niya. So, nagkaroon po ako ng burden. So, sa faculty meeting po namin, usually po, makikinig lang kami dun sa dean namin habang nag-meeting. Pero nung time na yun, tinabihan ko po talaga siya sa upuan. Tapos, binigyan ko siya ng mga flyers. Sabi ko, Ma'am, ito mas mura kaysa dun sa ini-inject sa inyo. Pero, maaring makatulong sa inyo kasi ako natulungan po yung buong family ko natulungan. Maliit lang siyang mahalaga pero matutulungan talaga kayo. So, nung time po na yun, mataas pong kilay niya. Sabi niya, 40,000 per injection. Siguro at the back of her mind, sabi niya, 40,000 per injection. Tapos ito, mura lang daw, sabi ni Eileen. So, parang nakita ko sa mind niya, nagka-question siya. Pero ang sabi ko sa kanya, i-research nyo, ma'am. Katulad ng ginawa namin. I-research namin, ginoogle search namin. May internet na ngayon, ready yung information, yung lahat ng information tungkol sa product, nandyan, readily available sa internet. So, tingnan nyo po kung maaring makatulong sa inyo. So, ang ginawa po pala ng mag-asawa, ni-research nila sa internet. So, sabi nila, kinabukasan, hinanap nila ako, nasan ba yan si Eileen? Tapos nung nakita nila ako, patingin nga ng gamot mo, pahiram nga ng gamot mo, sabing ganon. O sige na nga ma'am, pero 790 to at member's price kasi naawa pa ako sa kanya dahil co-faculty ko at gusto kong matulungan siya. So, 790. Tapos, nagugulat ako kasi every single day na lumilipas, weeks na lumilipas, after 1 month, gumaganda siya. So, sabi ng mga co-faculty ko, aba ma'am, ang ganda-ganda nyo na ngayon. Tapos lagi na kayong pumapasok, hindi na kayo na-absent. Yun pa ang nangyari sa kanya. Tapos kinausap ko siya, sabi ko, ma'am, anong nangyari? Ininom nyo ba yung CMD? Ay, oo, sabi niya ganun. Ubus na nga eh. Sabi niya, naku Eileen nakatsamba ang gamot mo, sabi sa akin, nakatsamba. Hindi na raw siya nag-inject nung month na yun ng 40,000 per injection sa kanyang steroids. So sabi niya, another 1 bottle para tingnan niya raw kung makatsamba ulit next month. So, sige, sabi ko, at 790 ulit kasi sobrang love kita, ma'am. At 790 ulit, sige, member's price. So, trinay niya po ulit after 2nd month, sabi niya, nakatsamba daw ulit. Ang aking product. Sabi niya, nakatsamba ulit ang product mo. Ay, gusto niya ulit mag-avail ng 3rd bottle. Sabi ko, ay, ma'am, business na to. Kailangan at 980 na. So, on the spot, nagpa-member po siya para maka-discount. From then on until now, pag nakikita niya po ako, nakikita niya, parang angel po ako sa mukha niya. Kasi po nakatulong ako. Imagine po, 40,000 per injection. Dati, pag may nagvi-visit sa amin, nagbibenta ng mga pearl,
nasa tabi siya kasi nga expensive, ang mamahal po ng pearl. Nung minsan, dumalaw yung Muslim na nagbebenta ng mga necklaces na mga pearl, ang mamahal. Nagulat kaming lahat, siya na yung nasa gitna at lahat binili niya. Hinakot niya lahat kasi sabi niya dati sa sakit niya raw napupunta. Ngayon doon na raw sa mga gusto niya. So, napakaganda po ng ginawa ng product sa atin. So, yun lang po. Maraming salamat. So, ang galing talaga ng mga experience. Actually, marami tayong mga experience talaga magaganda sa paggamit ng ating mga HCI products. Pero alam mo, Ayun, medyo ikat natin kasi mahaba pa. Pero akalain mo yan na pinakyaw na ng ating produkto yung mga sakit-sakit nila. Oo, na dati parang imposible na. Pero tingnan mo nga ang ginagawa ng ating product. Kaya doon sa may mga problema sa kalusugan, kung kayo po umiinom ng mga gamot pero andyan pa rin ang iyong mga sakit o kaya kayo mga due for operation, ano man po ang uoperahin sa inyong katawan, subukan nyo po ang bisa ng ating HCI Power Trio. The perfect combination of CMD, CBF at ang ating Cell Bio Juice. Hello kay Janwin Baleta, Sir Renen de los Reyes, and Nurse Earl Brosas. Yan. Oo, pero ito, announcement, mga taga-Labo, free health consultation dyan sa CMD Center in Labo ngayong November 8, Friday po yan. November 8, Friday, 9 a.m. to 12 noon. First come, first serve po tayo. Madali niyong hanapin po kasi katabi ng Lisaso Hospital. And of course, dito sa Legazpi, free health consultation din po. Dito sa NAB Wellness Center, the CMD office, dito sa Legazpi, November 16, Saturday, 9 a.m. to 4 p.m. po. First come, first serve po tayo. Yan po ang kagandahan na nakakapagbigay tayo ng libreng serbisyo, makatulong lang na ma-restore yung health ng tao. Hello kay Ma'am G. Barameda Moyo. Okay? So, yan muna yung ating mga announcement. Oo, kung may tanong, eto uli yung aking text hotline. Text lang po, edad karamdaman. At kung mga taga-saan kayo, edad karamdaman. At kung mga taga-saan kayo, ang aking text hotline is 0939-904-0717. 0939-904-0717. At dyan sa area ng Catbalogan, hanapin lang CMD Center at 5391 2nd floor Del Rosario Street, Barangay 1, Catbalogan City at top St. Therese Family Drug Store. CMD Center in Tacloban, nasa Santo Niño Street, Barangay 24, Reynas Building, Tacloban City, malapit sa Doctors Terminal. And syempre, dyan sa Masbate, hanapin lang CMD Center at 2nd floor, Sia Sampaga Building, 31 Quezon Street, Masbate City. So, eto na muna yung iba natin ng mga CMD Centers and active distributors. Sa Camarines Norte, hanapin lang CMD Center at Diego Linian Street, Barangay 7, Daet, Camarines Norte, near Josel's Garden. Sa Captain Villaflores Street, Barangay Gumamela, Labo, beside Lisaso Hospital. Sa corner Lapak Street and Mabini Street, Purok 2, Poblacion, Kapalonga. CMD Center at Purok 8, Poblacion, Santa Elena, Camarines Norte. Sa Purok 1, Barangay Tugos, Paracali, in front Tugos Elementary School. CMD Center at Purok 5, Barangay Mother Lode, Jose Panganiban, near Kasorog Checkpoint. Ma'am Lorna Rasco, care of GR Store, Binson's Avenue, beside Binson's Shrine. Sa Doctors Generic Pharmacy, Basod, Camarines Norte. Majals Pharmacy, Mercedes, Camarines Norte. Sa King's Pharmacy, Silangan, San Vicente, Camarines Norte. Salvico Pharmacy, in front Labo District Hospital. Ma'am Helen Valenzuela, in front Canoreco, Bato Balane. Lilian Salen alias General Merchandise, Purok 1, Barangay Bato Balane. Julito Limpot, Purok 6, Lara Jose Panganiban. Ma'am Sara Sarco, Purok 3, Barangay Salvacion, Jose Panganiban. Ma'am Susan Correa Abais, Rusan's Transient House, Purok 2, Lagon.
Camarines Sur, hanapin lang CMD Center at 36A, Barlin Street, Santa Cruz, Naga City. Sa Door 3, Esplana Building, Maninang Street, San Roque, Iriga City. Sa Panday Street, Goa, Camarines Sur. Sa Alcantara Street, Poblacion, West Ocampo, Camarines Sur. Second floor, JC Building, San Juan Avenue, Sipocot, Camarines Sur. Atap JC Marketing. Sa LNL Building, Bulalacco Road, San Pascual, Buhi, Camarines Sur. Sa Purok 6, Diversion Road, San Antonio, Nabo, Camarines Sur. Sa Tito's Restaurant, Zone 1, Barangay San Antonio, Pili, Camarines Sur. Ma'am Cathy Sasil, Binanuahan, Karamoan, Camsur. Ma'am Emilia Cabaltera, Pugay, Camarines Sur. Sa RBJ Pharmacy, Poblacion, Ilawod, Ragay, near Ragay Central School. Sa Catanduanes, Ma'am Remy Faustino, Gogon Sirangan, Vera Catanduanes. Helen Torrepalma, Rosalina Torrepalma, San Roque, Batu, Catanduanes. Ma'am Julie De Luna, Barangay Maysuran, Caramoran, Catanduanes. Ma'am Salvi Cabal, si Amistaki Center, San Pedro, Vera Catanduanes. At sa NAB Wellness Center, Barangay Belmonte, San Andres, Catanduanes. Ma'am Aster Crispino, Barangay Napo, Pandan, Catanduanes. Sa Masbate, hanapin lang si CMD Stocky Center at second floor Sia Sampaga Building, 31 Quezon Street, Masbate City, in front Banco de Oro. Aida Amor Cerillo, Interior San Jacinto, Masbate. Jovi Ramirez, District 2, Gutierrez Street, San Jacinto, Masbate. Sa Jet City Pharma, Generics, Almero Street, Ibingay, Masbate, in front Barangay Hall. Alice Amor, Barangay Bagumbayan, Masbate. Ayan, sa area ng Sorsogon, andyan si Ma'am Eva O'Malley, Santo Niño, Bacon District, Sorsogon City. Ma'am Nelita Abion, care of CMB Pharmacy, Kumadgad, Castilla, Sorsogon. Boy Imperial, Donsol Imperial Marketing, Donsol, Sorsogon. Ma'am Annabel Maquiñana at Danibel, General Merchandise and Construction Supply, Centro, Pilar, Sorsogon. CMD Office at Room 204, ACM Building, Corner Borgo Street and Rizal Street, Sorsogon City. Ma'am Cora Espadilla, Balugos, Sorsogon City, in front Iglesia ni Cristo Chapel. And of course, sa First District of Balbayan, nilalaktawan natin yung iba kasi kakapusin tayo sa oras. First District of Balbayan, Ma'am Cathy Credo, sa CNL Passes Building, Arellano Street, Tigbitiwi, Albay, CMD Center. At second floor, Center Point Building at top 711, Siga Avenue, Tabaco City. Ma'am Mertel Neo, Ortiz Cockpit Compound, Matagbak, Tabaco City. Emmy Clarete, San Juan, Tabaco City. Jobert Balana, San Vicente Street, Santo Domingo, Albay. Rodel Mancera, Sugod, Bakakay, Albay. Michelle Biesca, CM Destaki Center. At AM Building, Magsaysay Avenue, Corner Barameda Street, Barangay 7, Poblacion, Bakakay, CMD Center at Purok 2, San Vicente, Santo Domingo, Albay. Jeremias Balya, Jerry's Store, Santo Niño, Santo Domingo, Albay. Ayan, Kagawad Army Batalyer, Salvacion, Malilipot, Albay. Of course, yung aking center sa Legazpi, second floor. Hanapin lang, CMD Center or now the NAB Wellness Center, second floor, room 208. PVLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City, in front, LCC Supermarket at Top Denver's Computer Shop. Ma'am Nilda Bardin, Purok 1A, Galicia, Rapo-Rapo, Errol Asuncion, Erson Store, Centro, Rapo-Rapo, Emilia Llaneta, Mancao, Rapo-Rapo, Rafael Esquilador, Morok Burukan, Rapo-Rapo, Joan Serrano, Bagabawan, Rapo-Rapo, Das Cable Store, Purok 2, Itba, Nito, Toy Dahak, sa Purok 3, Itba, Nito, Lourdes Busque, Purok 2, Bugtong, Rapo-Rapo. Andiyan si Ma'am Josephine Racho, Balinad, Daraga, Albay, Rowena Neo at Avon Outlet, Lubianos Residence, number 14, P. Borgo Street, Ilawod, Daraga, Albay, Joy de Bulos, Purok 1, Kawayan, Nito, Lisa Longasa, 4J Drugstore, Bangkirohan, Legazpi, Del's Beauty Parlor, back of Daraga Market. Delia Mangampo, Gabawan, Daraga, Albay. Nora Aison, Purok Legazpi City. Concepcion Aguilar, Purok 2, Common, Kamalig.
CMD office at second floor Kamalig Market, Delia Moral, Kagiba, Kamalig, Albay, Lisa Olidana, Bakay Store, Centro, Daraga, Albay, Ma'am Teresita Red, Liguan, Rapo-Rapo, Milet Hiroy, Barangay 22, Binanawahan East, Legazpi, Marie Nopre, Purok 4, Panoypoy, Kamalig, Albay. Of course, sa 3rd District of Albay. Andyan ang Refuyos Drugstore, Pantaw, Libon, Rexy Sardenia, Sardinas Store beside LBC Ginobatan, Ami Canseco sa Boardwalk Service Center Market Site UWAS, CMD Office sa 2nd floor sa Palicio Building sa Palicio Street, Basod, Pulangi, at may CMD Office tayo sa ground floor, Kililan Building, San Jose Street, Dunao, Ligao City. Ma'am Rosana Reyes, Care of Office sa Barangay Affairs sa munisipyo ng UWAS. Mariel Sabasa, Badian, UWAS, Albay. Andyan din po si Florentina Palacio, Ma'am Lydia Mayores, Purok 2 sa Gaysay, Magiron, Ginobatan, Albay. So, ang bilis ng oras natin, ano? Ayan, kung may tanong, habol na lang kayo, pwede nyo na lang i-text at magte-text back ako sa inyo. Text lang, edad, karamdaman, at kung mga taga saan kayo, sa 0939-904-0717, 0939-904-0717. So yan, maraming salamat. Ako uli si Ma'am Melinda Wee. Maraming salamat. Sana po ay matugunan ng aming misyon to help restore the health of people and hopefully someday mas maraming tao ang magkaroon ng karapatan mag-declare sila naging healthy uli ng dahil sa ating mga produkto. Maraming salamat. God bless everyone. Bye-bye po sa inyong lahat.